ka. Oras 3:00, di parbangon. Mangid mo samit sa miwin ni aya. May saa papel na siraya, tasibay mo ako na ay ayatin ka. Di may sa anang tedkin ka, ket puso nga agrobabkin ka. Ngindi mo pulos pagarupin. Tatagain pen na ka, to'y kanta amang sagi. Tapuso siya tagrayo ken ka. Ngaminawan kapadpadam nga dat kaungga, awan makabulot nga adakad to'y puso. Sikalain biyag ko. Ngaminawan kapadpadam nga dat kaungga, awan makabulot nga adakad to'y puso. Sikalain biyag ko. Di may sang anang tedkin ka, ket puso nga agrobagkin ka. Ngindi mo pulos pagarupin. Tatagaim pen na ka, to'y kanta amang sagi. Tapuso siya tagrayo ken ka. Ngaminawan kapadpadam nga dat kaungga, awan makabulot nga adakad to'y puso. Sikalain biyag ko. Ngaminawan kapadpadam nga dat kaunggak, awan makabulot nga adakad to'y puso. Sikalain biyag ko. Sikalain biyag ko. Sikalain biyag